Ikaw ay na-arrest ako sa kasong rape in relation to... Napasakamot na kan otoridad ang rank 9 most wanted person sa Bicol, makalihis na maaresto kan otoridad sa barangay Manggahan, General Trias, Cavite, mag-aalas 2 din hapon ka na kaaging Domingo, Mayo 12. Binisto ang sospek na si alias Pando, 30 anyos, construction worker, asin residente kan Puro 4 barangay Tawig, Paracali, Camarines Norte. Sigun kay Police Staff Sergeant Arwin Garfin kan Paracali Municipal Police Station, dain naman puminalag pa ang sospek kan inian sa indang arestaron. Naaatubang ang sospek sa 3 counts of rape na mayong rekomendadong piyansa asin kasong lascivious conduct na 200,000 pesos ang rekomendadong piyansa. May nakapagbigay sa atin ma'am na ng information ma'am na ito po ma'am taong ito ay nagtatago po doon sa Barangay Manggahan, General Trias, Cavite. Kaya po ma'am ang ating operatiba ay agaran pong pumunta sa lugar para i-verify po yung report. Naging matrayumpo ang operasyon, huli kan pinagsararong puwersa kan Paracali MPS, CIDG Cam Norte, Camarines Norte 1st and 2nd Provincial Mobile Force Company, asin kan Cavite PNP. Ito po ay babala sa mga nagtatago sa batas na harapin po ninyo ang inyong kaso at iniisahit din po namin ang publiko na ipagbigay alam lang po sa amin kung meron silang mga impormasyon na makatutulong sa pagtuntun po sa mga tao pong nagtatago po sa batas. Sa presente, nasa kustudiya na kan Paracali MPS ang sospek. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Bue.